Hi guys, unboxing squishy dumpling boy. I want the glitter please. Everybody, if I get the glitter, please subscribe, okay? Glitter please, glitter. Oh my goodness, glitter boy. It's my wish. Glitter and glitter dumpling I buy in festival. Binili ko ito sa festival vegan. Yan, tingnan mo. Hey. Ito siya. Color green na siya. So mga kaibigan, ay kung gusto nyo ito, ay lalagay ko na lang dyan sa yellow basket. Sa yellow basket. Tsaka may mga ibang kulay pa ito. Pero binili ko talaga ito sa festival. So yun mga kaibigan, kung gusto nyo pa makakuha na ito, mag-subscribe na lang kayo.